Hello guys! Shout out sa inyong lahat sa buong mundo kung saan man kayo naruroon yung mga subscribers ko. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, magbibigay na naman ako ng isang informasyon o entertainment para sa inyo. At ang topic naman natin sa araw na ito ay 10 signs mahal ka ng married man. Oo. Oh, ayan. Yan yung ano natin, topic natin ngayon. Sampung signs na mahal ka ng, ano, ng lalaking may asawa na. <laughs> Itong topic natin ngayon ay ano lang po ito ha? Yung tawag dito. Yung opinion ko lang po at sa mga naranasan ko sa buhay. Kaya yan, simulan na natin para hindi masyadong mahaba. So, ang unang sign na mahal ka ng isang married man, yung mag i effort siya to see you. <laughs> to see you. <laughs> Pag nag i effort siya na makipagkita sa'yo, no? Kapag mahal ka ng isang married man, gagawa, gagawa siya ng paraan para makipagkita sa'yo no matter what. <laughs> kahit, kahit andyan pa siya sa loob ng bahay, talagang A, a, ano yan ng ano, nang paraan. Sabihin niya yan sa asawa niya o ta, sandali lang bibili ako ng sigarilyo sa 7-Eleven o ano man yung ano, irarason niya. Kasi gusto niyang madinig yung boses mo. Ayan. Yan yung una. mag i siya talaga na makipagkita sa'yo o makipag ano sa'yo. makipagtawag dito. Kahit man lang madinig yung boses mo. Ayan. So, number two. Ito. He is acting differently around you. No, oh, ano ba ibig sabihin niyan? Kung sa tingin mo na lately na ano recently na naiiba yung behavior niya kung magkasama kayo, palatandaan 'yan na may feelings talaga siya sa iyo, no? Kasi yung lalaki kasi kahit hindi naman ano, yung hindi married, di ba? Pag ang lalaki na may gusto sa isang babae, talagang naiibis, naiiba siya magkumilos. Uh, <laughs> talagang behave na behave sila kumbaga no, hindi nila ipakita yung hindi natin gusto. Kaya yan yung ano, yung pangalawa na naiiba yung ano niya, yung mag-act siya na sa around you ha, kumbaga magka, magkasama kayo. Ayan yung pangalawa. So, ang pangatlo, ano, tatanungin niya, he is asking kung nakikipag-date ka ba sa single man. Ayan. Kung talagang mahal ka ng married man, magtatanungin kasi alam niyang single ka. Kaya natural lang naman na baka meron kang ano kadate na ibang ano ibang boy kumbaga. Kaya yan, kapag mahal ka ng ano ng married man, talagang gusto niyang malaman ang lahat na sikreto mo sa, ng buhay mo, ibig sabihin. So, kaya, lalo na kung ano, sinabi mo na meron kang kadate na iba, ay nako. Tapos, yun na, magre-react na siya negatively, no? That is a sign na nagsiselo siya. Kaya, yan yung, ano, yan yung tawag dito, uh, pangatlo, na tatanungin na tatanungin ka, kakalkalin yung buhay mo, pati yung love life mo. Yan yung pangal, uh, pangatlo. So, ang pang-apat. He starts grooming himself. <laughs> hindi ba meron ba kayong naranasan na ganito? So hindi ko rin naman alam na may nagkakagusto sa inyo na ano, married man, pero kapag meron ito, yung nag-ano nag, na siya, nagsisimula na siyang mag-groom uh, himself ba, kumbaga, no? 'Yon mag notice mo na yan na curious sa siya sa mga damit niya, kung anong isuot niya, sa hair niya, kung ano-anong mga pinagagawa niya para lang maging good looking siya para sa'yo, na maging tidy siya sa paningin mo. So, isang palatandaan yan na may gusto na o mahal ka ng isang married man. Yan yung pang-apat. So, yung pang-lima, he wants to talk to you all that time gustong gusto ng mga lalaki kahit hindi married no gustong gusto nilang ano parating kausap nila ang mahal nila hindi naman yung tuloy tuloy ibig sabihin yung halimbawa sa isang araw isang beses isang beses silang tatawag yun ang sinasabi ko po ha hindi po yung hanggang maghapon so yan gustong gusto nilang makausap kayo parate na ibig sabihin nga isang beses sa isang araw, sunod na araw, araw-araw kung kung puwede lang. So kahit kahit nasa bahay siya, yun na nga ang sinasabi ko, kahit nasa bahay siya nila, na, ang kahit andiyan yung pamilya niya, maghahanap siya ng paraan, pupunta yan sa labas para lang talaga makausap ka kahit sandali lang. <laughs> Nakaw na sandali. <laughs> Oo. Yan yung panglima. So, ang pang-anim naman natin, he compliments you a lot. Ayan, parati siyang, kumbaga, pinupuri ka. Pinupuri ka ng pinupuri. No, basta ang, ang lalaki kasi minsan, hindi yan sila basta-basta pumupuri, guys. Ano yan sila, may pride yan sila, mataas. Kaya pag halimbawa sa harap mo mismo na parati kanyang pinupuri, no, Ayan, talagang ano yan sa'yo. Meron na yang, tinamaan na yan. May gusto po yan sa inyo. Yan, yung, yung pang-anim natin, no? He compliments you a lot. So, yung ano, pang-pito. Mga, ano, ayaw niyang pag-usapan, ayaw niyang sabihin sa'yo uh, tungkol sa kanyang ano, pamilya, no? He doesn't talk too much about his family to you, kumbaga. So, yan. Ayaw na ayaw niya. Pag mahal ka na ng married man, ayaw niyang pag-usapan ang pamilya niya. Lalo na sa Uh, tawag dito, yung in a positive way na magsalita siya. Hinding-hindi niya yan sasabihin kasi natural, masasaktan ka nga naman. So, hindi niya yan, ano, hindi niya yan sasabihin. Mas ano pa, mas sasabihin niya pa na, ano, yung negative na, ah, ang sawa ko ganito, ano na, wala na kami, yon Pero yung magandang, magandang bagay, hinding-hindi niya yan sasabihin sa'yo. Kasi, alam niya masasaktan ka kasi maririnig mo, 'di ba? Magsiselos ka. Oh, ayan. Yan yung pangpito. He doesn't talk too much about his family. Yan yung pangpito. So, yung pangwalo natin, ano, nakikinig siya sa uh, opinion mo. Kung ano man yung mga pinag-uusapan ninyo o meron ba kayong mga ano diyan, argument ba diyan o ano man na uh, ano ninyo, ano siya, talagang nakikinig siya. Hindi siya yung ano, hindi siya yung nai-irritate, no. Kaya 'yan. 'Yan yung pangwalo na he will listen to your opinions. Hindi talaga siya basta-basta na lang na uh, nagagalit o ano man. At uh, gusto niya marinig 'yun talaga ang mga opinion mo talaga is ano siya, nakikinig talaga siya. 'Yan yung pangwalo. So yung pang natin naman interesado siya sa future plans mo. Kung ano yung plano mo sa ano, sa buhay mo. Magtatanong siya ng magtatanong kasi baka malay natin na meron siyang ano, meron siyang balak na hiwalayan niya yung ano niya, yung asawa niya. So, yung ginagawa niya kahit naman hindi pa sa ngayon, basta ano lang siya, interest lang, interested lang siya sa ano mo, ang sa buhay mo kung ano ang mga plano mo kasi nga 'di ba pag mahal natin ang isang tao pati yung future plans niya i ano natin plans niya i tini tinatanong natin yan yon kaya pag yan ang lalaki ano he is interested in your future plans ano yan chat mi gusto yan sa kasi ang lalaking married man na ang gusto lang is ano yung tawag dito yung sex at saka relasyon lang na wala talagang love hindi hindi yan magtatanong ng ano mo kahit love life mo wala. Magkita kayo, punta lang sa hotel minsan, mag-usap kaunte, wala na, tapos. Yan yung married man na uh, hindi ka talaga yung tinatawag na uh, love. Kasi iba po yung love at sa like no? At ibahin natin yun Pag sinabi kasi nating like, ano, uh, tao gusto mo siya, pero not love. Iba yon. Kaya yung, yung ibang ano, married man na nakikipag ano sa mga babae, uh, hindi natin masabi na love yon. Kasi pag love yon, naiiba sila. Pag uh, ang ano lang nila is yung sex lang, hindi sila masyadong makalkal. Hindi ayaw nilang kalkalin ang baol, kumbaga sa ano, sayo. Yan. Yan yung pang ano, pang siyam. So yung pang sampu naman natin ay no, Uh, he is always complaining about his marriage, no? Yan, his marriage ba, no? Marriage, no? So, halimbawa, yung asawa niya, yun na nga, yung parati siyang nagkukumuli, sinasabi niya sa iyo na yung asawa niya ganito, ganyan, ganito, ganyan. Meron din namang totoong, ano, na parang sinisiraan niya yung asawa niya. Kumbaga, kasi meron din naman talagang asawa. Pero hindi sa lahat, na Meron halimbawa, maingay na asawa. No, meron ganon. So, kung totoo man yung sinasabi niya, kaso lang, dapat hindi niya sasabihin yun. Kasi kung wala siyang love sa'yo. Kasi nga, ano na yun eh. Parang privacy na ninyo yun. Pero kung... Inaano niya, sinasabi niya, nagko-consult sa iyo, nagko siya about his ano wife. Nako, matindi na 'yan mahal na mahal ka na na ng married man na yan. So, ayan. Yan yung pangsampo. He is always complaining and ano uh, about his marriage kumbaga. Kaya yan yung pangsampo natin. At uh, sana nagustuhan niyo guys ang topic natin sa araw na ito. At sana may mapagkunan kayo na idea kung halimbawang may magkagusto sa inyo o meron pa ali-aligid sa inyo na ano na may asawa. <laughs> so ayan, yan yung sampung sign na mahal ka na ng married men. Yan yung topic natin ngayon. Pero guys, disclaimer lang po, ito po ay isang ano lamang sarili kong opinion na binigay ko siya engineer ko sa inyo kaya ano uh, ano tawag dito uh, hindi po siya yung sinasabi ko na substitute nyo ta talagang gawin nyo kaya sarili ko po itong ano opinion yan so sa araw na ito magandang magandang ano, araw at ma maraming salamat po sa inyo sa lahat ng mga subscribers ko at saka hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para naman marami mas masaya. At saka paki-hit na rin ang notification bell para sa sunod kong mga videos masubaybayan nyo. Maraming salamat. Arigatou gozaimasu Bye-bye. Bye-bye.